Tayo'y nagkakatipon-tipon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumain niyong lahat. At sumaiyo rin. Pinagdiriwang natin ang ikalimang linggo sa 40 araw na paghahanda sa ibang lugar at tinatawag itong Passion Tide dahil ito yung huling linggo ng Lent, ng Kwaresma. At sa isang linggo ay papasok tayo sa ating tinatawag na mga mahal na araw o yung ating Holy Week. Ngayong linggong ito ay patuloy pa rin ang paghamon sa atin ng simbahan na gawin natin ang hamon ng Kwaresma. Kalimutan ng ating sarili, magpakumbaba at magbalik loob sa Diyos. Kaya naman, aminin natin ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa ating banal na pagdiriwang. Tayong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, alang-alang sa dakilang pag-ibig ng iyong anak, na siyang nagbunsod upang mahalin niya ang lahat, anupat kusa niyang inako ang mamatay para sa sanlibutan. Kami naway masigasig na tumahak sa kanyang dinaraanan, sa iyong pag-akay at kanyang pamamagitan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Jeremias. Sinasabi ng Panginoon, darating ang panahon na gagawa ako ng bagong pakikipagtipan sa Israel at sa Huda. Ito'y di gaya ng tipang ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang ilabas ko sila sa Ehipto. Bagamat sumira sila sa sunduan namin, nagtiyaga ako sa kanila. Ganito ang gagawin kong tipan sa Israel. Itatanim ko sa kanilang kalooban ang aking kautusan. Isusulat ko sa kanilang mga puso. Ako'y magiging kanilang Diyos at sila ang magiging bayan ko. Hindi na nila kailangang turuan ang isa't isa upang makilala ang Panginoon. Lahat sila, dakil at hamak, ay makakakilala sa akin. Sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang maling gawain at hindi ko na gugunitain pa ang kanilang mga kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang atin pong itutugon sa bawat talutod ng Salmo, Diyos ko sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Diyos ko sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Ako'y kaawaan o mahal kong Diyos, sangayon sa iyong kagandahang loob.
mga kasalanan ko'y iyong pawiin, ayon din sa iyong pag-ibig sa akin. Linisin mo sana ang aking karumihan at ipatawad mo yaring kasalanan. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag akong alisin. Ang Espiritu mo ang papaghariin. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako ay gawin mong tapat. Kung magkagayon na, aking tuturuang sa iyo lumapit ang makasalanan. Diyos ko, sa aking likhain, tapat na puso't loobin. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, noong si Jesus ay namuhay rito sa lupa, siya'y dumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagliligtas sa kanya sa kamatayan. At dinilig siya dahil sa lubusan siyang nagpakumbaba. Bagamat siya'y anak ng Diyos, natutuhan niya ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang maganap na niya ito, siya'y naging walang hanggang tagapagligtas ng lahat ng sumusunod sa kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, kabilang ang ilang Griego sa mga pumunta sa pista upang sumamba, lumapit sila kay Felipe na taga Bethsaida, Galilea, at nakiusap, "Ginoo, ibig po naming makita si Jesus." Sabi ito ni Felipe kay Andres, at silang dalawa'y lumapit kay Jesus at pinaalam ang kahilingan ng mga iyon. Sinabi ni Jesus, "Dumating na ang oras upang parangalan ang anak ng tao. Tandaan ninyo, malibang mahulog sa lupa ang butil ng trigo at mamatay, mananatili itong nag-iisa. Ngunit kung mamatay, ito'y mamumunga ng marami. Ang taong labis na nagpapahalaga sa kanyang buhay ay siyang mawawala nito. Ngunit, ang napupuot sa kanyang buhay sa daigdig na ito ay siyang magkakaroon nito hanggang sa buhay na walang hanggan. Dapat sumunod sa akin ang naglilingkod sa akin. At saan man ako naroon, ay naroon din ang aking lingkod. Pararangalan ng Ama ang sinumang naglilingkod sa akin. Ngayon, ako'y nababagabag. Sasabihin ko ba, Ama, iligtas mo ako sa kahirapang daranasin ko? Hindi, sapagkat ito ang dahilan kung bakit ako naparito upang ang danasin ang kahirapang ito. Ama, parangalan mo ang iyong pangalan. Isang tinig mula sa langit ang nagsabi, pinararangalan ko na ito at muli kong pararangalan. Narinig ito ng mga taong naroon at ang sabi nila, kumulog. Sabi naman ng iba, nagsalita sa kanya ang isang anghel. Sinabi ni Jesus, ipinarinig ang tinig na ito dahil sa inyo, hindi dahil sa akin.
panahon na upang hatulan ng sanlibutan. Itataboy ngayon sa labas ang pinuno ng sanlibutang ito. At kung ako'y maitaas na, ilalapit ko sa akin ang lahat ng tao. Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano siya mamamatay. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ngayon nga po ay ang 5th linggo sa ating 40 araw na paghahanda. 5 linggo na tayong nagninilay. 5 linggo na rin tayong hinahamon ng season na ito upang talagang kalimutan ang ating sarili at upang sumunod tayo sa Diyos. Sa ibang kaisipan o sa ibang paglalagay na sa tinurang ito ay mamatay tayo sa ating sarili. Kaysa sa kalimutan natin ang ating sarili, ibig sabihin ay mamatay tayo sa ating mga kasalanan. Nakakatuwa ang ating mabuting balita ngayon. Dahil ang mabuting balita natin ngayon ay ang hudyat sa ating Panginoon na sumisikat na siya. Ang hudyat sa ating Panginoon na siya ay nakikilala na hindi lamang ng mga Hudyo, hindi lamang ng mga Hentil, kundi ang ibang taga-ibang bayan. Kaya ang sabi niya ay panahon na upang gawin niya ang inaatas sa kanya ng Ama. Panahon na upang gawin niya kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit siya naparito. At sa lahat ng iyon, ang tanong ng mga taga-ibang bayan, nasaan si Jesus? Gusto naming makita si Jesus. Gusto niyo na pong makita si Jesus? Gusto niyo na pong makita si Jesus? Sino pong may gusto na ditong makita si Jesus? Kakaunti yata. Ayaw niyo ka po makita si Jesus? Sino na po dito ang gusto makita si Lord? Kung kakaunti pa eh. Sana yung pagkatapos ng Easter ay marami-rami na kayo. Ano? Marami ang pwedeng gawin para makita ang ating Panginoon. Marami ang pwedeng gawin o marami ang pwedeng pagdaanan upang makita natin si Lord. At ang isa na dito ay, ano yung pinakapopular? Ano yung pinakasikat na pamamaraan upang makita si Lord? Ito ay ang pagkamatay. Siyempre po, kapag tayo ay buhay pa, hindi pa natin siya makikita o ibang anyo ng Panginoon ang ating makikita. Makita natin sa marahil, sa napakagandang gesture ng ating pamilya o makikita natin ang Panginoon sa pagmamahal at pag-aaruga ng ating pamilya at ng ating mga mahal sa buhay. Pero kung gusto natin siyang makita physically, ay kailangan nating mamatay. Hindi po ba? Physically or spiritually, maaaring kailangan nating mamatay. Naalala ko ang isang napakasikat na tagpo kay Santa Teresita at ang kanyang at sa kanyang mga magulang. Ang sabi ni Santa Teresita sa kanyang mga magulang, gusto ko na po kayong mamatay. Nakakahilakbot kung ang iyong anak ay sasabihan ka ng gusto ka nang niyang mamatay. Pero ito ay nagmumula sa musmus na isipan ng banal na santang ito. Gusto na niyang mamatay ang kanyang mga magulang upang sa gayon ay makita ng kanyang mga magulang ang ating Panginoon o ang Panginoon. Kaya gayon din sa atin, kung gusto nating makita ang Panginoon, kung gusto na nating makita si Lord, kailangan nating mamatay. Maaaring hindi physically. Maaaring ito ay spiritually. Kaya nga sinasabi ko kanina, ito ang hamon sa atin ng Kwaresma, ang mamatay sa ating sarili, ang mamatay sa ating mga kasalanan, ang mamatay sa pagsunod lamang sa ating sariling kagustuhan, ang mamatay sa ating kasamaan. Dahil iyon naman ang kagustuhan ng Diyos sa atin, ang mawala ang ating mga kasalanan upang lubusan natin siyang makita. Dahil kung tayo ay lunod na lunod pa rin sa ating mga kasalanan,
Natatakloban ito ang oportunidad na makita natin siya. Natatakloban ito ang oportunidad na makita natin ang kanyang pagmamahal sa atin. Kung tayo ay balot ng kamalian at ng kasamaan, hindi natin siya lubusang makikita. Kaya sana ay mamatay tayo sa ating sariling kasamaan. Mamatay tayo sa ating sariling kasalanan upang sa gayon mamuhay tayo nakasama sa. Kaya nga sa ating unang pagbasa mula kay propeta o mula sa aklat ni propeta Jeremias, ang sinasabi niya ay magkakaroon ng bagong kasunduan tayo sa Diyos. At taon-taon, sinasariwa natin ang kasunduang ito sa pamamagitan ng pagninilay ng mga hamon ng Kwaresma at ng mga mahal na araw. Taon-taon, sinasariwa natin ang kasunduang ito sa Diyos na kahit anong mangyari, tayo ay sa Diyos at siya ay sa atin. Siya ang ating Diyos at tayo ang kanyang piniling bayan. Tayo ang kanyang minamahal. Kaya naman sana ay lubusan nating nasariwa ang mga bagay na ito sa ating sarili. Sana ay lubusan nating nasariwa ang kasunduang ito ngayong Kwaresma. Nasariwa na sana ay mamatay o sa tunay na natalikuran natin ang ating sarili at ang ating mga pagkakamali. Kaya kung mapapansin ninyo, palaging sinasabi ng simbahan na mayroon tayong kumpisalang bayan, ay lumapit naman tayo sa kumpisalan. Hindi lamang po ito pag-chismis ng ating mga kasalanan, hindi po gayon ang kumpisal. Ang kumpisal po ay ang pagtingin natin sa ating sarili, ang pagtingin natin kung nasaan na ba tayo sa pagsunod natin sa Diyos, kung nasaan na po ba tayo sa kasunduang ito, na kahit anong mangyari, ang Diyos pa rin ang ating Diyos at tayo ang kanyang minamahal sa pamamagitan ng pagdama ng kanyang walang hanggang awa at pagpapatawad. At iyon ang nakita natin at iyon ang ipinakita ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa. Kaya nga ang sinasabi sa ating iba, sa ating salmo palagi, o ngayong araw na ito, ay Diyos ko sa aking likhain, tapat na puso mo't loobin. Renew. We always renew this covenant time and again, especially in times of Lent. In times of Holy Week, tuwing ginugunita natin ang kanyang pagkamatay, at ang kanyang muling pagkabuhay. Ngayon, itatanong nyo sa akin, Father, paano po ba natin iyan magagawang ganap? Sa ating ikalawang pagbasa sa sulat sa mga Hebreo, napakaganda ng halimbawa ng ating Panginoong Jesus. Pinakinggan siya ng Ama at pinakinggan siya na nagpadala sa Kanya sa pamamagitan ng Kanyang pagpapakumbaba. Pagpapakababa, pagpapakumbaba, iyan palagi ang hamon sa atin. Iyan palagi ang sinasabi sa atin. Magpapakumbaba tayo. Palagi nating sabihin na tayo ay walang-wala sa harapan ng Diyos, bagamat tayo ay Kanyang minamahal. Bagamat tayo ay Kanyang ginigiliw, bagamat palagi at palagi kahit tayo ay ilang ulit na nagkamali at nagkasala, andyan pa rin siya upang tayo ay akapin. Andyan pa rin siya upang iparamdam sa atin ang Kanyang pagmamahal. Kailangan lamang nating magpakumbaba. Kailangan lamang nating muling ipahayag na siya ay ang ating Diyos. Magpapakababa sapagkat wala naman talaga tayo pa tayong ipagmalaki. Magpapakababa sapagkat wala naman talaga tayo sa kalingkingan ng Diyos.
magpapakababa dahil tayo ay kanyang nilikha lamang. Pero nilikha ng may pagmamahal. Nilikha ng may pagtingin. Nilikha na binigyan ng dignidad. Pero hindi ibig sabihin, kailangan natin palaging itaas ang ating sarili. Gayon nga, ang sinasabi ng ating Panginoon sa ating Ebanghelyo rin, na tayo ay parang puno ng trigo. Kapag bata pa, nakatayo ang punong ito. Kapag hindi pa natin nare-realize o kapag hindi pa natin napapagtanto na kailangan nating magpakababa, palagi tayong nagmamataas. Palagi tayong hindi tumitingin sa baba. Pero kung na-realize na natin o napagtanto na natin na kailangan nating bumaba, kailangan nating magpakumbaba, at kailangan nating magpakapwa-tao, katulad ng trigo, tayo ay humahapay. Tayo ay bumababa. Tayo ay tumutungo. Paano ang pagtungo natin? Paano ang paghapay natin? At paano ang pagpapakumbaba? Mulit-muli, ito ay sa pagtutuwid ng ating mga kasalanan. Mulit-muli, ito ay sa pagsunod natin sa ating ilaw na walang iba kundi ang ating Panginoon. Mga kapatid, sa ikalimang linggo ng 40 araw ng paghahanda, patuloy pa rin tayong inaanyayahan na kalimutan ang ating sarili, mamatay sa ating mga kasalanan upang sa gayon ay tunay na tayo'y mabubuhay sa Kanyang pag-ibig, pagkalinga at pagpapakita ng habag. Huwag tayong mahiyang lumapit sa Kanya. Tayo ang Kanyang piniling bayan. Tayo ang Kanyang minamahal na kawan. Magsitayo po ang lahat at ipayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako. Sa Diyos namang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa, sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Biren, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may tatlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at hukom sa mga nabubuhay at namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, manalangin tayo sa Diyos, ang makapangyarihan nating Ama, upang mula sa Kanyang luklukan ay pakinggan niya ang ating pagsamo habang minamasdan ang pagkapakasakit ng Kanyang sambayanan. Sa bawat panalangin natin itutugon, Panginoon, kaawaan mo kami't dinggin. Panginoon, kaawaan mo kami't dinggin. Para sa simbahang katolika, upang ang kalwalhatian ng krus ni Kristo ay magdulot nawa ng lakas at magpadalisay sa puso ng mga mananampalataya, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami't dinggin. Para sa mga bansa at namumuno rito, upang ang kasunduan na ibinigay ng Diyos sa hinirang na bayan ay tanggapin nawa nila sa pamamagitan ng pagpapairal sa sanlibutan ng batas ng pag-ibig, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami't dinggin. Para sa mga taong kapuspalad, upang ang krus ni Kristo ay tanggapin nila at magbigay sa kanila ng lakas nang maging magaang dalhin ang kanilang mga tiisin, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami't dinggin. Para sa ating naririto ngayon at sa ating mga pamilya, upang ang pagtupad sa kasunduan ng Diyos at sa mga tao ay maging daan nawa sa pagpasasabuhay natin ng ating pananampalataya, manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami't dinggin.
Nawa ang ating paghahanda sa darating na Pastoral Visit 2024 ay magdulot ng lalong matibay ng pagsasama-sama ng buong parokya para sa isang simbahang naglalakbay. Manalangin tayo. Panginoon, kaawaan mo kami, dinggin. Amang maawain, pagindapatin mo nawa kaming tumugon sa bagong kasunduan. Makamit nawa namin ang ibubungang kaligtasan at inaasam na biyaya sa pamamagitan ni Hesukristo ang aming Panginoon. Amen. Amen. Maaari na pong humanay sa gitna ang mga mag-aalay ng sobre. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami dumadalangin ang mga pinagsaloob mo ng mga nilalaman ng pananampalatayang Kristiyano ay iyong gawing dalisay, pakundangan sa pinagdiriwang na paghahain ito. Sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon nating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Siya'y di na naiba sa amin, kaya't siya'y nagdalamhati rin sa pagpanaw ni Lazaro ang kaibigang giliw. Siya'y di na naiba sa iyo, kaya taglay ang kapangyarihan mo, kanyang binuhay ang kaibigang yumao. Sa kanyang pakikiramay sa sangkatauhan, kami kanyang pinakisamahan upang maipagdiwang ang mga pahiwatig ng iyong pagmamahal na sa amin bumubuhay. Kaya kaisa ng mga anghel na nag-iisaawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Kaharian, langit, lupa,
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pigtiisang kusang loob na maging handog, hinawa kaniya ang tinapay, pinasalamatan kaniya. Pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natupos mong tunay. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nakakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magkasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Gilbert na aming Obispo at ng Tanang Kaparian at lahat na namimintuho dito sa iyong harapan. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang kabiyak na puso, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
sa tagubili ng manakagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos bilang isang sambayanan at bilang isang angkan, ipahayag natin ng lakas loob. Aming kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at iliyos sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanalabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesus Kristo. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon nawa ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigay tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you. Peace be with you.
Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapala tayong mga inaanyayahan sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Paalala po sa mga tatanggap ng komunyon, kung tayo po ay tatanggap ng komunyon sa kamay, kaliwang palad ang tatanggap ng komunyon at isusubo ng kanang daliri. Isubo ito sa harap na nagpapakomunyon. Hindi na po kailangang mag-sign of the cross, lumuhod o mag-genoplect pagkatapos ng komunyon. Ang second collection po ay nakalaan para sa mga may sakit at retiradong pari na nasa St. Joseph Seniorate. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nakikinabang sa katawan at dugo ng iyong anak ay mapabilang nawang lagi sa mga kaanib niya na namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Naway pagpalaan kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos ng ating banal na pagdiriwang, humayo kayo sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.